Tulak na, putang ina. Sakit. Let's go, motherfucker, bro. Oh, yun. Night ride tayo ngayon, ano? Take pa rin natin itong opportunity na to na makapag-bike. Aha, diba tayo kalupit? Ba't tayo marunong sumingit? Par, putang ina, par. Damang ganyan naman par mga ano, par. Napaka-pogi mo naman. Par. Kasi kayo, Leo. Taka na. Lugi ako. Puro ahon sa bahay. Putang ina. Buti maaga ako naglaba. Ha? Saan ba ano natin, tol? Saan ba biyahe natin? Ha? Victoria pa baba? Seryoso? Seryoso ba yung San Pedro? Seryoso? Binubusinahan tayo ng tala. Binubusinahan tayo nun ah. Kala ko nga rin eh. Oo. Mas maganda to. Kaya nga eh. Kaya alam ko talaga kanina ulan eh. Ayan na. Minit yung pare natin ah. Getol, sunod ako. Magti-test cruise tayo para mabilis. Dumiretso ka eh, ano sasabihin ko sa'yo? Hindi ko alam kung anong pronunciation nito, pero ang ganda niya. Para siya entrance sa Castillo.
Wala, hinga muna tayo. Dahil- Okay yung ganito. Liwanag. Andiyan na kasi pala yung San Pedro. Mga kaahon pa kami dyan. Parang hindi ah. Sorry na lang. Tulak na, putang ina. Sakit. Ang pilitin nyo. Nagpahinga lang pala tayo, no? Mamaya yun naman. Ande, munti na tayo, di ba? Ang tarik ang puta.
Oh, tayo na. Nabuto. Teka lang. Isang putang ina na lang, ganun. Tatlong pababa pala yun. Tapos, ito na. Putang ina. Hayop. Uy, fuck. Ay, sa pang ano. Ay, thank you. Nalambot ako ah. Yo. Ang baho dito. Tara, bigay na natin yan. Tangina, nangina na ako. Bugyo lang ako talaga. Ay, kita naman pala eh. Kaya na. Kita nyo ba yan? Kita na, sutok-tok na kami ng bundok. Okay, tayo yung mga bahay na yan. Tayo na, taas. Kaya pala yung sinasabi ng bangin. Tara.
sakto sa pet mo yung ano, pad. Saan na kaya sila? Ha? Ha? Kakanan ba tayo? Sure ka? Gagi, baka naliligaw na tayo. Ayun eh. Ay, si Tulo. Puta na, maliligaw tayo. Dito, tara. Meron pa ba? Patay. Kaya naman. Ay, puta na mali. Ayan na, San Pedro. Ayan na, San Pedro Gateway Park. Wow, Ducati. Ay, may Kawasaki pala. Tol. So yun, pauwi na kami, no? Approaching Malabang Star Mall. Sana busy ako.
sir. May tubig pa ba kayo? Yo, ano? Kakaliwa na ako rito. Kaya mo na ba? Strong. Hop! Ingat! So, yan. Dito na natatapos ang ating bike vlog. Like, comment, and subscribe sa Dudong Piyo. Hanggang sa muli. Peace.